Okay, data kasta kaparta ka po din kampan nag-introduce di stasyon. Once again, ulit naman, iti Idol Tangay FM 98.5. Of course, in the technical department, we have adding Angelica Valdres. And kada kiti agbibuya apo very important iti people da kiti agbibuya. Close to us. Of course, ni Manang Imelda Martin, Apo, thank you so much for watching. And sino pa yata kaya dito tatay? Ni Pre Acostalen, pa-shoutout ko na natatay. Ang mga po, si Mika at Melen nakasama ko pong nakikinig at nanonood. And of course, Manang Aida of USA Malaang. Pa-request man natin nga Duyaw Arosas ko na salamat. And Josephine Maramag is also watching together with Manang Evangeline Fortea Ramelo of Baguio City. Hi mga idol, blessed Sunday please. Pabati naman kami para kay Chloe Fortea ta 11th birthday na tata. Wow. So happy naman. Nagpintas nga ubing, nakalalaing. And ako na ito'y text, lima ti text message ko na kita. Tanong sino di nga nag-message. For the meantime, bumasa ka pa lang bala? Juan, pa-shoutout man, mga idol, belated happy birthday sa bunso Divina namin, watching from Taliktik, Cordon. Request song si Seaweed Thanks and God bless from Auntie Juliet Bangoy na Omila. Yan. Omila. Katakitan taman. Ninang Lani kayo nag-text na impag nga mal daw yung June and JM, napaisa mo man ni Ninong mo, Jay Kantayo nga manok analabaga. Request man Jay pledging my love for our 30th wedding anniversary tomorrow, October 28. Uy. Wow, happy anniversary Ninang. So, si kayo, di ba, October lang? When October 22, iti paypay so ngam na ipapel October 28. Najay. So, tapos si JV ka church wedding me is March mo lang. Birthday ni Ninong mo dayino ko. So dayji October. Mamindua kami ag-celebrate. Ayan. So nga iti papel apo papato tayo iti anniversary nina. So ati diti request yun, pledging my love. This one goes out to my wife also. Apo mo nung nga tawon inanos kami kini bagat kung 23 years of being together. Of course, adamo dagiti nininong kininina nga pagulidanan mi iso nga awang problema mi nga agasawa. Di kadi kita malata dagiti nininong kininang mi na. That's it. Forever, my darling, my love will be true. Always and forever, our love is true. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command here, to keep love and to hold. Making you happy is my desire. Keeping you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving ways. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire. Loving you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days.
I'll never part from you or your loving ways. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul forever burn. I'm bagal daw yun, sir. Request ko man tayo balasang T. Hilera from Abigail Sabado. I'm bagal daw yung Lodi Pogi. Kabla dagiti kakabagyak nga di Guzman dita. Para guys man Lodi, tikanta nga binali wala. Thank you Lodi from Mildred Di Guzman. Okay na bagal daw mga idol, kablaaw man aming kapamilya. Lalo ka dagiti naayat nga kakabsat ko, kakaanak from Taiwan, Arceli Baksa. And of course, ni Manang Aida Pasqua Clinton ko na natoy na yung pagkalo yung amin na followers FTD enjoy watching or listening. And may sapay ko na naman ni RC Dormitory. Hakablaawan man dagita FDD family dita Hawaii, USA, Salvador family, Cabal family, Palilio and Respicio. Gam ko na naman. From Manang Jane Tumbaga, T912 Sisa Street, RC Dormitory, Manila. And Ruby Gabriel Bautista, Gabriel, hapo, paki-request nga po yung bakit pa. And Jelin Baksal, na imbag nga, kaya nag-asat nga Domingo kada kayo, amin nga, awan labas na. Mga idol request ko man dyan, laglagi pem, awan nagkurangak nga para kanya man ni bakat ko. Nga ni Nel Carjane Elias JHK. Happy day of asawa ko, I love you from Santa Isabel Sur, City of Ilagan. Wow, nagmayaman. Ano nga sonata balong? Laglagi pem, awan nagkurangak. Laglagi pa. Okay. Kanaman in Larwin Pagod, si Siwit man mga idol from San Isidro, Quirino, Isabela. Paulit-ulit lang si Siwit, grabe. Oray ni anting nga Jolski Bangoy na Umila. Si Siwit. Okay. Ate pa lang may isa. Laglagi pa. Awan na kurangan. Si kaamin tinagkurang. Perfecto. Kasi nga ito dati. Kasladyak maaklong panakapukaw ko kakaiso nga ayat ko jakman ninanama ama sulisog ka bayat ka awan ko narukok man kayam daytanaken mo kararuaken puso di mo pinanunot to'y sakripisyo rigat ko kento lupa karagsakan ti panagsagabak awang mabalin ko nunam na kun kasapuran siya kun tayo lipatan naragsak ka dita sidong na panabusan ka ron genudong tentong alaw nga at babawi ka pamakawan ko jak may panangama di planas di panangama lagi-lagi peng mawanti na kurangak ken nagpasulat tatuy ayat nga imparitnak ket awan umarta wow ngendi insubad mo dasaem ken pusok ti sinugatan at gesken panaas tinaglinakam ken kaaman ang yalila Agustilo Nalkupenjayan Jaytana Timo Kararwa in puso lumakay ka nga talaga ng Agustilo Di mo
Pinanuna, do'y sakripisyo. Rigato, kintuog, ay las, makapatuog. Lupa karagsakan, ti panagsagabak, awan na balingko. Dramatic. Nunam na baem, madin akong kasapulan, siya kong tay lipat. Naragsak man, sige man, sige man. Laglagi pem, awan tinakurangak, ken nagpasulat. Tato'y ayat nga imparignak, katawang umarta. Wow, wow, gandil subad mo, dasaan kan lindong, pusok ti sinugatan. Wow, wow, abges ken panaas, tinaklinak am, ken kaama ng lilaw. Abges ken panaas, tinaklinak am, ken kaama ng lilaw. May isang nga padamag, ti mga kiktot kadakwada. May isa apo nga building, dito Kawayan City, na looban ko na dantong. Tate gwardiya sa bali kukuan na. Agding-ding. Okay, joke lang. Anyway, thank you so much for listening. Kukunan ni Lourdes Galvez, Idol, itaalang ang request. Pakikatokariman, Jay Pascua sa Jay Palacio Taom. Idol, agyaman ak, Idol ko na na. Okay, damdama apo. Kansyon mi dito together with Gian. Hi mga Idol ko na nawat. And taga saan kayo, Idol? Kung na naman ni Arky Manangka. Okay, Idol. Taga Ramon Isabela kami apo. Siyempre, basta Domingo, taga Kawayan City kami. Aki tayo man, tikisaya mo ito text line. Good PM mga kuyas. Pakibati nga po ang family Agpawad dito sa San Roque, San Mateo, Isabela. Pakiplay ang kantang si Siwit. Thanks and more power to your station. God bless po. Naibaga malam mga idol, kablawag man ni Lakay ko Johnny. Ganamin nga taga San Placido Rojas nga panguluan ni Kapitan Minoel Navalta. It's me, Mina. Request, yes, is Siwit. Okay, kung na naman dito po. Hello mga idol kong FDD. Good afternoon to you and to your listeners and viewers world. Apo, wanti countless na kurang listeners and viewers ko na lang. Countless ko na dito. Especially to Binibining Charity Lianes nga may isang hanganga in the field of journalism. Nagmaya dagiti isursuratan nga daniw nga dagiti laeng comments ko iti makaperdi. Kamodyanan na anak ko na nga tumot. Nay, pamusmusak mutlang no kasano mangigan kayo ti radyo. Nirabsorabsot ko kan imba berbawer kan pailaag dagiti kalablaw alopot ijay pagbalay bayan no mosar ko nga antena ti radyo. Balay bayan nagmayat dagiti baraw apo taryo nakantakan dagiti mensahe dag sipod ta nakahiligan nyo ti tarakan ti bilit apay nga tano mang putar kayo matimbay pangget ti bilit analabaga wenno bilit analitem no iso wenno atay may panggap ti apate kapsan wenno kakabsan nga kaslay nayon santi Webster nga word iso ti Barreto. Nga kasjay ti kayat na sawon apate kapsan wenno agkakabsan. Okay, actually, kaemil hang maliklikan data apat ti kakabsat niya rumbang laing ada iti aguli nga maysa. Di kadi tanong aguli mo maysa, ore nanon maysa, ore tagari nga tagari ay ket awanan na. Kill them with kindness nga kun ada ta si kayo lang kakabsat ti mga ibabain. Aglalo di madi exercise deng isu na mula ti kababain. Isu nga kasayatan na no kayam iti agpasensya, no kayam iti aguli itong palbiyaga. Aguli magkalatnan ta ano isu dati balik ka nga umol. Apay kiti nga patulam may kamong nga kamalilagaro din patulam di duwa kay nga kamalen. So pa Sa kanyam. What about me? Kaasi ka lamang ipupuspusan no kasi mo itugot tatamba di man na itugotan tasak pupungtot ka.
Hambat Kakablawa mga rodsuna. Yan. Agor kata. Kasamitan man. Ate kasamitan nga. Talada jim pagamit. Sige. Sige, basak pa lang. Hello ka na, para guys kaman, alas 3 ti parbangon. Ladies and gentlemen. Ate kasamitan. Naimbag nga walang mo ice cream. Tagapulot. Ninakan na nga, di Milk pa tea. ka. Michelle Umela. Milk tea, sa reklamo ka, kurang timpakabil mo asukar na. 25% sugar lang. Nagtamnay. Tamnay. Sana tamnay, pwede jay kabil tang hatsa. So nga, best tea pa lang nga naraman ang taga, jay tiyani. Quality milk tea. Quality milk tea. Ni Ramon Isabela. Canada branch na Jayan Alfonso Lista. Sa? J. Ipso. Yeah, sa Dagdi Ipso. Good afternoon ka na kayo ka basa. Sa pala kumata, nagdigos kan. Tabaka, Ape hanga nakimisa tatabigat. madinam mo nga centralized ni Misa. Tamo na dati sarili. Well, Sarili na di dyan. J. Planas. Opo. Okay nga Rod. That's it ako. And it's 10 minutes before the hour of 1. And you're still with your Manong Jun. Idol Jun, together with Idol John Mark Pastor, operator. operator, and Ano Bal din? Samador. At ini pasamang pa yatin ni kinandi Nora Bermudez. Ano Nakarain pa nga. naman? Direct. Hello ka na baro guys kuman alas 3 ti parbangon para kada kami nga agasawa nga madabang agdengag iso ni Fred Bermudez mo tamay iso nga nakaindayon han may maliwanag dengag kanya sir kini ading gem makaliliwa dagiti kan tayo more power programa yo. It's me Norma Bermudez ti Cebu San Isidro. Okay, kuya, shoutout nga po sa family Sugitan at ang aking mga kapatid na sina Jonalyn Maricris at Jimboy Sugitan. Thank you. Request po yung Dayaw Arosas na isend ka niya 24 times. Kita ang ba't nakatado niyo? 24 times. Apo maminsan lang kumamot apo at di marangrangan Ano di dyan? cellphone ko. Aga, the same messages. And Kapsat Cathy is also watching. Thank you. And ating Hasmin Rose Moises Saligtawa. Nga na pa nagbuya ti parokya na Edgar. Apo nagbuya. Apo kasla feeling na ubing mo isunag. Kasla kasla pang parokya. Oh, pang noro-honor ka ading Ro Hasmin. Joke lang. Grabe siyempre. na katatawa nga no, 30,000 plus. Oo, 30,000 plus. Nambangal daw yung kanya yo. Para guys, snack man idol jay. Ayoko na sa earth. Thanks idol. More power. George Dalafo Jr. ng Turayong. Mga idol kablawang kayo ba namin dito naglaing kayo kumantag para guys manje manok nga pula. Nagtedteden Oklahoma. Thanks mga idol 10. Nag-request Bong Blast di barangay Bacolod, Kawayan City. Nagkadula unay dito ang... Natin nagatidtok niyo. Kablawak. Kablawang nembag ngal daw yun sir. Kablawang man nga ading ko nga petang. Ken wing-wing nga nakagagat nga babaunan. Kiniinan ko nga marilikin tatang ko William madama kami nga mangmangal daw habang din kami programa yaw. I-request ko dyan si Siwit Agyaman Miriam Tirenal Daytoy taga Santa Isabel Sur Ilagan More Power. Okay, may isa-isa ito nga kita request yung abo. Muna dito tayo Duya Warosas na tayo na palangan request. Nalipatak pa yun sino nag-requestan. Is it? Basta nanti Aida. Okay, manang Nanti Aida, Aida. sa? Okay. Itay bigat nakapuuta banag ang naklaatan tinagpunga ng adatuyaw arosas imisan man hindi natarusa nagarubos itilwan gandat mo gayang apo makadan tiden na dim kabalan ngaing parupa ngadan sa baliken ka kajaknet in magaro amulitam panagdanata ket itay nakatulugak imbatinak amay maysang pimakada ka babaeng tituyaw arosas inakurat Nagpara kay Simanti Congresswoman Catherine. Thanks pala sa bilit na yellow. ayaw mo ni mo travel
Awan, Blue, awan ko na na. Aw mahamay. Ayan. Mga halata ko mga Blue na. Among kariyaday taas sa buong sawan at agnanayon. Ken namun kadi si tatalgedak si pupudno. Genabay ta si minaka, nilipat mo karing karita. Naglibas ka, duyaw arosas, senyales na. Natay si Gwen. Di kabalan nga imparupa, gadang sa baliken ka. Kajak met pinagarup, amulitang panagdenata. Ket itay nakaturugak, imbati nag-amay maysag. Pimakada ka, babaenti, duyaw arosas. Pimakada ka, babaenti, duyaw arosas. No internet access. Apa yang kata? Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Tao pang ang ulo'y kay tigas, na kung minsan ay di marunong sumunod sa batas. Ayoko na sa earth, ang sikip-sikip sa earth. Napakaraming bawal, ang hirap gumalaw, kaya ayoko na sa earth. Bawal lang assignment sa mga mag-aaral at lalong bawal kung sila'y pagbubuhatan ng kamay. Kaya't wala nang silbi na ikaw-ikalawang magulang dahil guro ngayon wala nang karapatan. Bawal nang kunin ang ATM ng asawa, bawal din mag-park sa gilid ng kalsada. Bawal ang motor na ang tambutso ay maingay, bawal ang sasakyan na maliwanag ang ilaw. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Tao pang ang ulo'y kay tigas, na kung minsan napipilitang sumunod sa batas. Ayoko na sa earth, ang sikip-sikip sa earth. Napakaraming bawal, ang hirap gumalaw, kaya ayoko na sa earth. Bawal lang antibiotic pag wala kang reseta, pero meron butika kahit ano bibigyan ka. Bawal manigarilyo pero merong tinda, bati ang pabrika ang inyong ipasara. Bawal na rin ang vape, maraming dulot na sakit pero ang daming outlet. Approve ang business permit, ano ba talaga, ba't di sila ipasara? Kung talagang ang gusto nyo kapakanan ng taong masa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Tao pang ang ulo'y kay tigas, na kung minsan nahihirap ang sumunod sa batas. Ayoko na sa earth, ang sikip-sikip sa earth. Napakaraming bawal, ang hirap gumalaw, kaya ayoko na sa earth.
Bawal uminom ng alak sa labas kung kayo'y maglalasing sa loob lang ng bakuran. Kung may video okay hanggang alas 10 lang at baka pasunugin pa yan ni Kapitan. Bawal na ang aso, aso na malaya dapat nakatali na parang asawa. Bawal ang mabilis, yan ang sabi ni Moira. Gusto nila mabagal na sayaw ni Daniel Padilla. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Tao pang ang ulo'y kay tigas, na kung minsan ay di na alam mo susundin batas. Ayoko na sa earth ang sikip-sikip, ang sikip-sikip sa earth. Napakaraming bawal, ang hirap gumalaw, kaya ayoko na sa earth. Bawal na magputol ng kahoy na tanimbo, ang pagsiga ng basura ikapapahamak mo. Bawal nang mamasada ang jeep na luma sa CR ng babae. Bawal din ang bakla. Bawal din magpahinga ang mga magsasaka sa presyo ng palay. Utang ang matitira, saan pa sasadlak? Pilipinas na minumutya lahat na halos bawal. San ka pupunta? Sana nga ba? Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Tao pang ang ulo'y kay tigas, na kung minsan ay di marunong sumunod sa batas. Ayoko na sa earth